here in Paniki, Tarlac. Uy. 10:50. Time check guys, 10:15 in the evening. Oo, wala. Ever since naman, ganito dito, walang ilaw, madilim. Uy, ano tayo, sandwich, oh. Ever since the woods. Kamabuling mama, kaya ka naman mo, hindi ako tuloy abs. Wow, abs. Kahit ang diet Diet, ko, no? Diet. May dagdagan ko tuloy 10,000 calories. Uy, ilang bayan pa? Apat? Dalawa na dalaga, papas, bamba, pagalakan. 5-6 pa. 5. Kilo na. Wala. Hindi, apat. Mula dito. So guys, 4 na bayan pa po dito sa Tarlac ang kailangan nating daanan bago tayo makarating ng Pampanga. Huling motovlog natin yung Baler pa, no? Yun na. Kasi June, ito na eh, nung San Nueva Ecija. May stoplight pa. Stoplight pa pala guys. So guys, nakalabas na po tayo ng Paniki, Tarlac. And we're here in Herona, Tarlac. Uy, ano yun? Uy. So guys, mula San Manuel hanggang dito sa Herona, parang hindi po maliwanag sa daan, madilim. Yan, kita nyo naman po sa monitor nyo guys. May mga part po na madilim sa daan, kaya ingat lang po kung magbabiyahe kayo dito ng gabi. Wala pang mga ilaw yung daan dito, no? Hindi, I mean yung sa semento. Yung parang sa atin. Malaking tulong din yun eh.
dilim. Grabe. Dilim dito. Yan. I love Herona. Uy, ang dilim. Grabe. Oh. So guys, ilaw lang po ng mga sasakyan yung nagpapaliwanag ng daan. Tingnan nyo guys, sobrang dilim, oh. Sa may Herona Tarlac po to guys. Overtake pa more. Uy, overtake pa more. Yan, Petron. Uy, may stoplight. Ay, diretso tayo, no? Ito, total. Ay. Sigurado niya yan eh. Oh. Ha? Ano kayang gastin? So, guys, nakalabas na po tayo ng Herona Tarlac. And we're here in Tarlac City. Time check, 10:14 evening. So, dito po sa Tarlac City guys, medyo maliwanag na yung daan.
Wala pa naman. Ang ganda ng bilan nila. Last Christmas, I gave you my heart. The very next palabas na tayo ng Tarlac City. Pakapas na. So, pakapas na tayo ngayon, guys. Dalawang bayan na lang po dito sa Tarlac. Nasa Pampanga na tayo. Time check, guys. 11 o'clock in the evening.
dito? Saan? Dito mo. Dito tayo nun eh. Kaya ko ba? Ah? Kaya ko ba? Bambal siguro. Ay, dito. Stoplight. So guys, nandito tayo ngayon sa Capas Tarlac. So, sa may Mabalacat, Pampanga na tayo dadaan guys. Pabalik ng Angeles City. Kasi kaninang umaga sa may Magalang po tayo dumaan. Pupunta ng Concepcion Tarlac. Ano? Dito? Merry Christmas. Ito, dito. Yan. May mga naka-hazard na. Pwede daanan yun. Lalo sa pilit lang na. Ito. Hindi yan pwede daanan yan. Pilay niya, no? Tulay niya. Oo nga pala. Makapagdaan tayo. Malansin sila lang gusto. Kaya mga ganun. Oh, yan o. Nag-hazard siya. Oh, ito pa o. Hindi pwede. May tao. Pwede na. So guys, nakalabas na po tayo ng Capas Tarlac. And now we're here in Bamban, Tarlac. Ang huling bayan ng Tarlac bago Mabalacat City, Pampanga. Ginagawa mo city mo na lang. Uy, oo. City na ba yan? City na yung Yeah. Matagal na. Kailan ba yun? 2006 yata. Pagkanakan city na siya? Oo. Hiwalay na siya sa ano. Hindi ko lang nalaman. Ah?
Madilim din dito guys, oh. Oh my God. Siyempre wala na si Alice ko. Ang dilim. Grabe yung mga daan dito sa gabi. Ang dilim. Dilim na yung mundo ng Bamba na wala na si Alice. Ah. AKA kasi pangalan niya? Go hop. Go up. Ah. So, time check guys, 11:30 in the evening. So, dito banda, wait. Bamban Municipal Hall. Ayun pala! Yung ano, City Hall. Oh, May stop na. wala. Ayun, 7-Eleven. May parking mo. Nasa doon ako dito. Ako na bumili. So guys, daan muna kami dito sa 7-Eleven para bumili ng kape. Choco Hut. Ang ganda oh. So guys, we're here in Bamban Bridge. Time check guys, 11:54 in the evening. Wow! Pink na pink. Siyempre, gawa po. Di gawa po. Oh. Di gawa po. And welcome to Mabalacat City, Pampanga. Di pa pwede? Pwede na. Mochaccino, mapait. Ano to, Hershey? Ewan, kasi choco lang ang nakalagay. Ano kung natin ako to, di ba? Wag, Wala naman eh. wala. Meron brewed coffee. Ewan ko na isa. Coffee matapang. Wag. Kasi tapang. Wow! So guys, finally we're here in Balibago, Angeles City, Pampanga. Time check 12:10 in the morning. Walking street, tignan mo. Tignan mo. May 3 boys. Sige, 200 na ako. Na ako. So guys, ang na-consume naming gas sa aming loop ride today is 1,500 pesos. Siyempre pa naman yung 1,500. Ano oras kasi tayo nag-start kahapon? 8:40. Ay, 7:40. 7.
dito? Ganda pala dito. Oh. Ito. Ha? Ano to? Christmas bazaar? Hindi. Ito. Basta. Oo nga. Ito kaya dami. Papunta. Oh. Wait. Daming tao. Oh. Dami. Pero may mga nagbabiyahe pa. Uy. Ay. Nakikita mo to niya. Maganda talaga siya sa loob. So guys, dito na po nagtatapos ang ating Look Right episode. Thank you for watching guys. Until next time.